laban ni Ibano. Paano ba yun? Nakaganon siya, oh. Baka hindi ko makapinga. Tara yun. May asin pa. Hi guys! Welcome ulit sa aming YouTube channel. Yan. For today's vlog, kami po ay maglalaba dito sa ilog, dito po sa bandang Batuili po. Sabay maliligo na rin po kami dahil sobrang init at wala pong kuryente. Dito na rin po kami maglalaba. Yan, mga labandera kami today. Yes. Abangan nyo guys yung kanilang mga outfit from lolas to titas. Oy. Oy, mag-aura na naman sa Antipasig at saka sa Antiligaya. Suotin daw ulit nila yung swimsuit nila. Yeah, let's go guys! So, mga dalahan nila o labahin. Yan. Dalahin may palo-palo. Pamalo kay Basang. Tignan nyo guys itong pagbrasan ng Antiligaya. Gamit na gamit. Nay. Parang 2 dekada na to, auntie ah. Ano yan? Parang kaluban na lang to ah. Pagbrasan na. Bitbitaan. Oh. Tara na. Yung palok-palok niya. Alam mo ba kung saan to ginagamit, Basang? Sa puwet. Matigas ang ulo. Tara, lipat tayo guys ng pwesto at maingay dito. Oh, yan, shortcut. Sarap dito, tumambay. Sobrang init sa amin. Mag-tent kaya tayo para may liling. Yung itlog niya naglabas. Nasobra. Abot sa'yo tambo. Dito ilagay mo yung tent dito. Ang dami nang nagsisidatingan guys. Nakikita niyo ba yung mga nasa taas? Sobrang init kasi ng panahon ngayon. Kailangan namin Lug-lug sa tubig. Tapos ilang araw ng brown out. Two days ng brown out straight. Labahan! Pagkampalong ko gawin. Paggawan kaya natin sa Kuya Ulan ng pagliliman. Ready, go! Ready, go! Go! Marami akong labay. May luna doon? Walang kuryente. Yan, ito ang labahin ng Antiligaya. Yan, may brief ba dito, ante? Kaya man at kunit. Ikaw, Jay, ito lang labahan mo, Jay. Nalaban ko na kahapon. Sas, kakunti man. O, yan, kaya Antipasig.
Marami akong labahin. Ayan. Ba? Ganda ng damit ni Gigi. Maglaba. May paiba na alawi yan mo. Sa dalawa outfit. Bakit ka lang magbanlaw dito? Tapos na. Uwa, unlimited tubig. Sabi Hindi ko pa nakakuha ng mantika, maaga oo. daw. Gabi pa. Binahanda ko na ito. Basta ako. La bandera. For a day. Baka may mga pantika dito. Ano, ibukbuk ko. Ha? Ibukbuk ko kami na. Ayan. May ano dyan, mag-test. Dapat na may bukbuk. Kunti lang labahin namin guys. Kasi iwan namin yung mga pusi. Dapat dito, di ko na. Oh, may tubig! Wala nang bumba-bumba to. Kanti pasing oh, may puti. Ayan oh, may tao na dyan. Sabay lang natin kasi no. Ayaw mo yung laban namin. Diba, si Dana may pakumot. Lapag mo. Ayan lang labahin mo, Dana. Kumot mo. Dapat dinala mo lahat ng labahin mo. Damit mo lang naman yun. Saan ko yan dito? Anong tayo? No, ayan. Bari ibabad daw muna nila, guys. Mamaya na nila kusuto. Nagalabahan. Oh, sige, magdiretso kayo doon. Oh, nagdiretso kayo tanong. Dito lang kayo, tambo. Huwag na kayo maglagpas. Mapunta kayo sa malalim. Yan, nakabis na Santiligaya. Ikaw, J.I. Ibabad ko lang muna. Magbihis ka na. Buti may damit si nanay mong ganyan. Parang di ko man nakikita na gaganyan. Sa garing madila ng sa Tiligaya. Ting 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 ting. Tiligaya. Tingin. Saray ni Gigi oh. Ah! Kasiksin ng labandera. Kahit mababaw yan. Nasaan Tiligaya? Saan Tipaseng? Guys! Wow! Naka-dress. Wow. Ngayon ka pala mag-agahan, ante. Lakad ako ng lakad. Dito kami guys manananghalian. Ito po na yan, Nay! Pang Ibana na yan, Dia. Jay, gayain mo yung laban ni Ibana. Paano ba yun? Nakaganon siya, oh. Baka hindi ko makwapin na. Walang magumbay. Labadami. Ganda yan. Siya. Hi, hi. Ante, nagbungaw na yung ano mo. Ante, nagbungaw ka. Gabras ako guys. Masak itong kamay ko guys. Sirani. Sira na. Sa Tiligaya kakunti ng labahin pero katagal yan matapos. Kala mo ano yan. Linis na linis yan eh. Paano kwan man.
nag-brush ako, di matagal. Binrush niya na, kusutin niya pa. Ano na. Para tanggal lahat. Kanong sabon ka? Akin. Wala nang sabaw. Ito ko nasalugin ko lang. Parang hindi na ako magpunay. Hindi maglabas si Dana. Paano maglaba si Ivana, Dana? Pinabalik ko lang. Nakaganon. Sorry, sa antipasay may palag. Ante, taas mo pa nga yung damit mo. Gano'n mo pa. Lilis mo papataas. Siksihan mo pa. Ay, sige! Ano? Wala kong daan. Ayun ka mga pumatangkot siya mo. Ilang minuto lang ito kami sa Ayan guys, bale magtatayo din muna kami ng kubol-kubol dito. Para hindi mainit. Kasi dito kami manananghali. Ayan. O, diba? Antipasing ang maraming dala. Santi may patuwad pa itong sakit. Ako nagtuwa. Kinakarir. Wala akong bangko eh. Ako may bangko dito ako. Ba't ante? Kalimutan ko kasi. Sakit yung mami niya. Tulang-tulang niya. Maligo kante? Sarap maligo, no? Sila siya shampoo? May shampoo, wala namang sabon na mabango. Meron? May dala kaming dab. Ayun, no? Ang kuleto si Tita Pasita. Ganito lang sana ang phone. Ligo ka na, Dana. Malamig pa. O pag sa bahay, sabihin mo, kainit. Pag dito, malamig. Taray ng likod niyan, tiyo. Panis, iba na alawi. Panis. Ito, puro tagyawat. Sa Tiligaya guys, ayaw niya magpatulong. Kaya gusto niya malinis talaga. Ayaw niya yung laban namin. Kaya pala kanina sabi niya gusto niya mauna na. Ay, nabasa ako! Malapinas! Mag-baby oil ka. Taray oh. May asin pa. Yan oh. Malo-malo tayo guys. Basa. Bakit ginamalo kasi ante? Para? Sabon. Matanggal yung sabon. Ay, siyempre, dahil lumilat ka. Parang mabango daw. Tapos taga-dubli si si Dana. Bigay mo kay Dana. Lawan na to, tapos sampay na doon sa batuan. May taga-sampay. Ay, pasok. Bigay mo na kay Dana sa magbanda o dito. Oh. Ayun na Dana. Ayun na nga, ayun yung banda. Unlimited water. Yes. Wala nang bumba-bumba. Wala akong magaya. Ayun ka natin.
Ikaw, Ate Nerissa, hindi ka nagdala ng ano? Labahin mo? Hindi ko kaya kong dalhin. Masyadong marami. Kadam, andyan si Kuya Ulo. Dinala na muna, de. Kaya nga. Nalagpas ko man. Lagi sa taas para ano. Ini. Hello. Kaya ko nga, lalo si Kwan sila eh. Kita ko eh. Hanggang pa din sa Mayanot sana yan. Habol kayo sa baba. Ano mo ng bato? Oo, magkayag yan. Magkayag yan. Yung kamay mo, tamamalo. Hindi na pa alam tapos na pumunta lang din. Parang nawala yung ano, yung bulat, yung sigod. Kaya ito ang manalo. Mabilis matuyo yan. Yan daw lang ano, baka ilipad. Oo, baka walang matira. Oo, tapos na to. Basa ka na doon. Ito pa, Seng, marami pa. Guys. Dalagang Pilipinas. Santipasin kasi guys, dinala niya lahat. Kahit yung mga puting ano, dinala niya. Tingnan mo, nakadami na ako. Peng, ito pala nilabahan niya. Mas nauna siya naglaba. Sante Ligaya. Ligaya talaga. Ayaw niya ako patulungin. Dito ko lang sa So, gusto niya talaga yung pulido ang laban niya. hindi na ulit yung bahay niya. Walang katapusang jingle-jingle. Ayan, magkasunod sila oh. Gadiano. Gadiano. Dito na. Ayan si Kuya Ulan guys. Ilaw yung kanin namin. Sinahin yung bibili. Matalo. Maganda tong napwestuhan namin. Buti na lang nauna kami sa kanila. Ayun, may mga dumating. Malinaw kasi dito banda. Antay. Antay na naglabahan mo. Kaya pala gusto niya nang mauna kanina, nang Ligaya maglaba.
Kay nagbayag na naglaba. Lay, ba't nandito maligo rin yata yung nagkakampanya. Oh, nagbaba na rin guys. Baka magbigay ng flyers. Si mama noon habang nagaganyan may ginasabi eh. Yung nagasermon. No, awan man talaga ako. Yung ano ba, tulog ka tapos siya narinig mong nagaganyan. Si mama. Oo. Aldawin niya ka ako. Maturog ka pa yun. Wala matatrabaho ko yaw. No, si Gigi, nakatapos na din. I'm done. Try kong tulungan sa Antiligaya. Kahit mag-anlaw lang, no? Hindi man yung pagpaya. Nang isa na kayo mga kay batuan. Gamba, magkuha ka ng mga bato na malalaki. Pangharap yung dyan mo sa kunya para dumihan. Bawa ka mo! Uy! Alegi! Nataas ko man! Dapat pag ganito kuya ulan, oh. Nakaharap yung butas dito. Naku, Jay, dapat tumbasan mo yung ano niya. Buras. Marunong itong ginalabang mga kwan. Hindi naman di malinis. Talagang mabagal lang ako. Nasaan na yung sabon mo ay? Diyan sa Ayan. Kailangan makadalawa muna sa Antilang tapos bago tapos din to. tama na yan. Bunto ba lang para Kusutin mo siya ng magano, brush. Sige, mapitpit yung mga batya na yan. Aray! Hindi yan ibabaw. Ay! Gitangay! Ako! Mami ah! Pero na! Ay na! Ay na! A few moments later. Oh, ayan guys, hindi kinaya ng aming kubol ang hangin. Nagiba. Buti na lang walang tinamaan. Doon na lang kami sa ilalim ng tulay. Ayan guys, meron kami yung
dumalaw sa bahay, eh walang tao. Kaya, nayahanit daw si Team Oxy. Wow, thank you sa pagdalaw, Team Oxy. Guys, ang Tiligaya hindi pa rin tapos. Ano ante? Hindi ko pa rin tapos? Dalawa na lang, guys. Dalawa na lang. Ayaw mo kasi magpatulong. Matagal pa na tayo dito. O pag nag-unlaw, tulungan ka na namin ha. Na lang. Ante pa, pasaw-saw ako. Mamaya ako magmalo, ante. May abot daw ang Oxy Lifestyle. Eh, pero kung Ang daming tao. Wow! Ano yan? Ano yan? wow! Yay! Meron kaming crab. How much po ito? Saan nyo ito kinakuya? Ito, ba't pati? Binalatan na siya eh. Linisan nyo na lang. Anong luto to, kuya? Wala pati ito? Bigay niya? Ay! Ibalik natin, ibalik. Ganun lang. Saan ko naman dun eh? Patay ang limango. Hinabol ko pa isa dyan kanina, ako wala. Malaki man to. Nahuli niyo to? Pusit yan. Hindi. Kuya, ano to? Parang luto nito, kuya? Calamari. Ah, calamari. Ito pala yung calamari. Niluto yung ganyan niya, matigas yan. Paano ano yan? May balas pa pala. Dilo ka ba dyan ba? Basag yung ano? Bakit eh? Dito na kayo magkain eh. Hindi ka nito yung tagal. Ay, gano'n. Saan kayo galing ha? Eh, nagsadya lang tayo kayo dito. Kapon pa kami alas 4 dapat? Alas 4? Ay, oo nga. Oo, may plastic siya. Ito yung pinakatanggal. Ayun yung tatanggalin. Ay, lagi niya natanggal yan. Para kung kumayat yun. Ah, sige. Okay na yan. Basta may balat siya. Oo, plastic. May plastic yan. Kalamaris masarap. Malambot. Wala, thank you po. Talaga, oh. kayo dyan. May dami ng bigang. Yeah. O, pag nagkita ulit tayo, maganda lang kami. Oo, bigas ang marami naman kami. Oo, bigas ang bigyan namin sa inyo. Oo, okay lang yun. Para Okay lang yun. Alangan kami na lang tanggap ng tanggap. Kapon pa sana yan. Kapon galing kami sa ano, ano kami, long line, Hindi mo kayo pang inda. kitang. Medyo malakas eh, baka... Ano ba yung kitang? Mahabang ka dyan, 1 kilo. Gusto ko maganda na ako doon. yung medyo malalim na, no? Tapat lang na isla yun. Malapit. Piling. Long line natin. Tulog yung kahapon yun, anak ko tulog. Ang galing guys, una nyo. Oo, may plastic siya. Ano, matuloy ba tayo? Hindi, kung matuloy eh. Magkano kami dito? Pero kung matuloy. Yes, and si Kuya Iman, si Kaglen, at si Kuya Frank. Oh, thank you po sa pasalubong. Hindi namin na-expect na pupunta sila. May pasalubong silang giant. Ganyan o. Wig. Dalawa. Calamares, tapos adobo masarap yan. Palitan namin yan ng bigas guys. Thank you po. Thank you, kuya. Thank you, kuya. Okay, thank you. See you. See you next week. Wala, ayan oh, tuyo na oh. Oh, diba? Tuyo na agad. Pusit at tinapa. Yan, kinamay lang. Sumarap na. may panghala na ako sa tukak. Sarap. Tapos guys, may mantika. Mantika at bagoong. Ay, nga po. Na yan, naging masahod. A few moments later.
guys. Guys, mantika. Nabis namin to, mantika. Yes. Yan yung dyan. Kaya ano na ano. Oh, masarap yan, mantika at bagoong. Alam mo ba, wala kami ulam dati. Ay! Ulam namin. Ulang ka din yung bagoong namin, ah? Wala man, oh! Ali, yung ano yan, oh! Pwede pa yan? Hindi siya buhangin, oh! Namawakan mo na pa dyan. Amin na sa sawa mo yan. Naman ko dyan, Charles, wala ko na. Atin letter kaya. Yan. Galing. Pakibaratan na lahat. Bawal mo na magbuha. Wala na? Meron na? Meron na? Sure? Sure na sure? Meron na? Guys, may kuryente na guys! Makakapag-charge na. 3 days walang kuryente. Wala rin yung mamaya. Yun na dapat general sa dry lang. Opo, late ka na, Day. Tiya, bigyan mo nga ako, Tiya. Bigyan mo nga ako sa baso. Bigyan mo ako sa baso. Ano pala, oh? Paugas po na isang plato. Lagyan natin ng mangga. Ayan, oh. Puno kalate. Half.
Kuya Ulan, no? Ang tagal. Doon. Sa ginapagdaanan ng truck. Siyempre, kakain din tayo ng mangga. With alamang. Patingin natin yung alamang, Jack. Yan. Sarap nito guys, oh. Barrio Fiestang alamang. Ako na mag-ano. Kaya sabi naman ito. Oh. Isang smile ng ante. Kagwapo na. Ante, sinong nagupit sa ante? Sabi mo, boy pa. Wala kayo sa bibiyang pay. Buhay ng buhay. Sexy mo ba kayo sa suit mo, ante? Para kang teenager. Bawasan ka ng isang taon. Ante, marami bagang natuwa doon sa pagsuot niyo ng swimsuit. Anong masasabi mo, ante? Salamat. Yun. Napasaya kayo ng Pag tiligay. susunod, mag-bikini na lang ako. Kaya, Antay? Kaya. Kayang-kaya. Sa una lang eh, siyempre, Nahiya ka na. mahiya. Hanggang sa magkapal ng Ngayon mukha. mo na anuhin, Antay. Ay na magkapalang mukha. Ngayon na lang kaya, Ngayon mo na ante. anuhin, eh. Ngayon mo na kaya gawin. Wala nga. Wala kang dala. Oo, dapat yun ako. Dapat, ano, Ayaw ko sa ilong. na, makadugsol ka ma. Pabigat pa man ang alay na yung gamay ko. Kuya Ulan, kadaan pang ulam. Kala ko maglabing si Papa Ma. Much later. Nilalamig ka nante ah. Ay! Bakit? Tingnan mo kung nangyari. Wala. Lagot ka kay mama dyan. Nangantikan si Pasin dyan. Nangantikan si Pasin. Wala siyang... Wow, legs. Tita Jen, dito ka oh. Wow! Ay! Ang binatangay na ako. Hindi ako makalis. Ang si Tita Pasita. Tara ba? Saan? Sige na pagdala ko. Graduate ko pala sila ka like that. Patuturset ng dulubat na. Magkabkab tayo. Magkabkab. Maghilaw. Niludan kita din. Baka maghilaw. Nilabhan mo na rin yung buhok niya. Kinusot mong ka. Para matanggal yung kwan. Ano, yung balakuba? Ay, walang balakuba. Matanggal yung ibang kuko. Ipitan mo kasi basa. Ayaw ko. Bakit? O pabain mo lang. Tama na! Tayo yung mga... Ala, kitang puwet ni Tambo. Simulan. Kanina yung harap mo ngayon. Kanina yung ukol-ukol. Kanina sarap ng tayo. Nakikita mo ang ukol niya. Sarap ng angat niya. Walang breath. Wala. Ilubog niya yung ulo mo. Bawal niya na ilubog tita tay? Yung isa pwede? Ligo ka na Dana. Ang paagam kasi naligo kanina eh. Michael. Much later. O yan. Magpandaw na kayo. Doon. Le, dyan ka na rin nagdaan-daan. Nabasa mo na yan kay JJ. Kay ate. Napasama. Nakasave tayo ng kuryente tsaka tubig. Oh. Yan, padaan na atin pa yan.
Saan yung kumot mo? Ha? Hindi mo sinampay? Diyan mo sana sinabit, oh. Hindi nyo na rito silang tipasing. Yan. Ante Ligaya. Siksik mo na lang. Ale. Magtupi pa siya. Hindi pa lang sa bahay nila din. Sabi ko sa'yo, huwag mong panin eh, huwag mong kunin eh. Pinto ka lang. Ay, kwan, oh. Sa bahay nyo na eh. Ale. Bakit ano, panglakad ba gayan? Natuyo na din? Nahuli ka kasi nagsampay eh, baka basa ka. Sa bahay niya na eh. Ay, salamat guys, nakatapos din guys. Marami akong nilabang guys. Kami pala sa nakabagong tagige. Ano? Ano? Tingnan mo. Tinaan ko yung basket. Nagkarating ng basket ko. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming episode. Thank you so much po. Magandang tanghali. Goodbye.